Okay, so gadayon nga ron, tisurat ti pagkasalitaan ni Liwliwang Anapoluan. Awan, mabalin silin. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi, talokatak ti pagbagasan tapno agluto ak kumangek. Awan pulos bagas manong. Diyos ko. Palang pangalan nga tama din aya, ti maisaan. Awanan ti mapanunot ko manong nemi, utang ditoy, utang dita, utang. Takasano manong nemi? Manipod di nagikatak nga kaskatulong da Mr. Fernandez. Tanagakar-akarak iti sa bali nga pangga. Pagtrabaho ak mapanaglaba agdalus wano konforme ti mabalinda na ipatrabaho kanya awam ti pagpautang di mapanagpayag bali nga serbidura ti karinderya manon nemi jaka mo nagsasaruno ti malas ti biag ko biag mi aging ga manon nemi nga si Mang Peten ti anak ko ngagbasbasa iti junior high school yan bisina nakaluto ka. Awan may isang anak ko. Ni Manong Aupay. Baka sumangpit tumalang da dyan mo. Rabin, nabartek tumanin. Ni Manang nga ron. Tsaka mo. Up-upat telaeng. Sika, siyak, ni Manang mo, kini Manong mo. Yung kakaasi tayo. Baka iman ngamin. Pengan, siyak. Takayo, dakitiin na. Dakidagsapsapon. Napay kami pimana ko yan, da Mrs. Fernandez, nagpinta si trabaho yung jay. Manipod dagyang kaya kadakwada. Do pa iyaw awid yung naimas kasi daan. Hanggang may bubusan ti kwarta. Nung kasapulan tayo, mabalinda ba'y tagpabali. Yung mapay ngamin nga nagkikat kayo. Sabi ngamin nagkikat kayo. At dala na sa udang ang kinakurak. Dahil tamatan tinagpauyak. Takay mga kami naglayang kag pauyo. Gagangin lang agungan damag. Agliwa ka siguro. Manigatan nagbat ngamin. Tagtagibalayak sa pel agaywan. Ninayon ang dapat ngagpeso ti sweldo kangin. Wana nga, di ba? Kunada nga, ananusan pa lang ti agaywan kan nagtagibalay. Napianto lang no adda maaladang agaywan. Di ka mat nakaanos. Dagsubli kayo. Padasik tagsubli anak. Inak pa na pa nakmampalamang ibaga kada-kada nga rod iti bagas nga maisaang. Ngem na iranada mat nga awan manong name ita nag-out of town da. Ada masabat kumano. Nagapamaya, liwliwa. Tayan da Mrs. Fernandez kuma. Ay, awan da. Kahit ko kumangartik subli ka dakwada. Ay, kasano pa yung kasubli ka kita. Ada na aladan ka kadkadwad. Kasano ko mga dita mangala. Kahit pimanong kamay. Ada kasapulan na katulong sa mga iwan kada iti apu ko ni Mrs. Fernandez. Sabi kami pimana ko aya. Marigatan akbat ngamin eh. Ninayon na ang peso ti sweldok, ang talagang kakaasya. Sa makangig ti sarita dagat, amumit ng kanyak, narsagida, tsaka kayat ti makangig ti sao. Hindi ka lang nagan-anos eh. Yung bagadamat kang ka, ini nga, mga aladan tumalati para aywan, sa among nga bukbukudan. At marigatan kang peso Di na kami mga ala. Nakaaladan. Itata kayat mo nagsubli. Awanan, kaya nakabait nga alahin, kada damatan katulong da, kin magayuan kada kita puko ni Mrs. Fernandez. Awanin sa haang mi. Kaya po. Di ka tumat ngamin makaan-anos, liwliwa. Alam mo ka jabalay, ikang ka ti isaang nyo. Ikang ka pa ti orin yan, mabali mo silain. Apno, di ka nakakasi. Nagyamanak-manak. Manong name
Diya ka mo. Tano agmalas ti may nga tao ag sa saruno ti panagmalas. Malagip ko't manan ti asawak nga niya. Renato manon. No kumangamit asang irresponsable na diya nga lalaki. Mayat kuma. Ngam kasano. Idi adda. Awan amunang aramidan no dagbartek. Dumawat iti gatang na ti inumin na kanya. Di matagtrabaho. Ang runahan ti amin mano. No kasta mabartek. Ay, Diyos ko. Mapanasagid-sagiden na ti inauding anak mi nga babae. Swaboy. Kadida minsan ka naduktalak mano. Nga nabartek. Napanakinaida ti anak ko, manong nemi, ket mapanamutan arakupin nga. Nakadagdalagado manong nemi ti asawak no kastama bartek. No muna, tabalasang ket balasitang mutin na kiti babae nga anak ko. Nga dito tiga po na manong nemi nga pinagtalaw ko. Hindi saan na kaya tagtalaw manong nemi tatakalintigan na nga agawid siyempre anak asawa nak nga rod balay na no balay mi. Iti pagiganan mi. Ingkamang ko yung iti barangay man. Imbaga kadakwada nga namin adon nga naduktalak nga da sa baling at aramiden na iti anak inukas tama parte. Ngam ta kami lang manong nemi kada sumagmanong opisyal iti nang ibaga kinakamo iti dayto. Pinayaban dati asawak manong ket binalagan na. Anak kayat na. May report iti polis ket may balod wenno agtalaw. Umadayo iti dayto nga lugar. Manong nemi agpadpada kami nga saan nga takadtoy. Wen. Agpadpada kami nga naidakdak lang ditoy nga barangay. Awang kawagyan. Pinili na manong nemi dumadayo. Tadeta mati kayat ko. No saan nga mabalod, umadayo. Tamangan, no agbaligin to. Nga, agbaligin to iti dakes nga ramidan ti anak. Iri bagak nagiti anak ko, manon nemi, nga talaga nga papanaw mi ti amada. Nagwenda amin. Tasaan lang iti inaudi manon nemi, ti mulmul siya en gayam ti asawa. Pati pa iti nauna. Ket makapungtumbot ti lalaking anak mi. Na minsan pa nga nagdinanugan na kita agama. Gabungar ti kasta nga aramin. Naging ka manong nemi nga awanin ni Suna sumalaso ko na. Tayo di adda problema pa. No dumawat idit igatang nat arak ket si karin. Napindas idin ti Anayas manong nemi ti biyak mi ta nakasara kak nga rod iti pagyanan nga saan da nga naimot na siya da mangted da pa'y kadagitay sidaan mo no conforme idida imde dilay manong nemi ti sangko kinayat marigata na di damad lang mangalang aminin ti mga iwan iti apo ko ni Mrs. Fernandez iso nga marigata na kiti trabaho amin sa mga agaywanak pa'y sa akto makangig iti madinga sao ngimkurag na laeng ti panagan-anos ko kang kanahin tumat ibagbaga nga dandanin sumangpet to ni kastoy ngumay mga agaywan yung sana kung nga nakaanos pimanaw akon manong nang runa kat adam at mga ala kanyak idi ngagyan iti karinderi pimanawak manong naming saan nga nagpakpakada nga basta latan saan nakasimbrek iti kabigatan na kadigri sumalsaro nga aldaw makalawas didakmat umay sukunin nadamag dala siguron nga dan sa bali nga pagtrabaho. Di makadakas manong nemi. Basit lang ti sweldo. At sumagmanulay nga mayawid ko. Ngayon saan ba nakanayon? Hindi ko at danang perper din kanya. Pinagtalaw nakmutin taking kuka ti karinderi. Nagsabo na ti sa bali nga pagtrabaho kompormed ta ngem awan nagpaon. Manong nemi. Tila babawik ko na nga nagikat. Nakapangan kami umatlaeng nag-iina manong nemi kadedi nga rabii
nga nagsida kami ti duha lata nga sardinas. Intong bigat man maanak to man Kakayo anak ko. Sumapol kayo man kami sa trabaho yo Nang sumrigak to nga sales ready no bigat. Good. Si Kangarad Albert. Padas tumambati mapan na sumublat na jay tricycle pasada. Lala. Kadno at trabaho yun ha. Lang at magbagyo ti tarak ninyo. Gumatang kayo matagtabakas. Sidain tayo ko No awanan ti masapulak dita mga paggadan, pagdalusan, paglabaan, awanan ti kwarta. Kadni. Data pa inal daw nga gastusan ni ading yung mga panagbasa. Awan manong name ti masno na trabaho. Awan. Aging ka manong name nga nakita ti dati-dati nga kadkadwa kidi nga agtrab-trabaho yan da Mrs. Fernandez. Uy, sika. Pagyanamon, pa-extra-extra lang ta dyan na Mrs. Fernandez Pagkibagam to man nga kadakwadan agsubli So, kasi nung pa ka makasubli ka, kaya damatan ka sukat mo. Pimano ka kanong nga nagpakpakada. Binaybayam ti trabaho. Imbag ata, kalpasan ta, lungal daw ata, adan na alada ka sukat mo. Dati ka matagsublin. Nang runa, hindi madamag da agyang kan iti karenderya. Ano ti, ibagbagada. Kaguradak ka na. Kat kaguradak ka. Pimano ka nga sa nga nagpakpakada. Saka agsubli, hanggang makasubli na. Tanang artiket mo. Papanawad na rin mga katulong dan. Di nga kayat ti dua katulong. Di nga kayat nga dua ti agaywan. Muk nga rodmat. Yung kaagaplay balbalo yung tagaplay no, kayat na kami nga lain. Intertured ko tinapan manong name kat nakasarita ka mismo ni Mrs. Fernandez. Ano masapol mo? Ay ma'am, kahit ko kumandagsubli. Ay nakartikad mo ito mapasama. Ikatami na tumanda mga katulong, kahit sikat sumukan. Awang nga timastre ka sa bali nga trabaho, ma'am. Kaya basol mo Awan tiyang po mga nagkurkurangan mi ka. Subsobra pa itad mi ka nga sweldo. Ado pwede kita iaw-awid mo. Da kami pa iti mangitid ka na iawid mo dito. Kita kami masapulen. Dito na baka kayat yo. Kita ano ay kayat na kita anak ko na. No anyat adda dito itad ko nga iawid mo. Sa amon nga problema pa nga panunutin si daen di kiti anak mo. Takalpasan dito nagawid kan adda iawid mo si daen da. Nakasaysaya at kami kan ka. Awanan ti pilawon pa liwa. Gabuta amumi ti kasasaad mo. Awan asawam. Sa kasi kita anak mo. Awan mas nung katrabaho da. Mangnamnaman dalatakin ka. Iso nga mas daw kami dito, bigla ka lang nga nagpukaw. Di ko nadamag mo, nga ito sa bali, adan trabaho mga sa bali. Ha? Kahit dinagayam kayo tagpaw dito, ko namin agad. Agduan to, natawan mo dito, ha? Wan, ma'am. Ewan di mabaling minuliwa. Sa amin kita mabaling, katende kita agdama itakaduamin to. Taanos naman, nagaganda, napugnuda. Alam na, ma'am. Anak at marami na kita. Awang mabalin na silin. Aming nga basol. Basol mo yung matlain. Tanong nagpakada ka kumaidi. Sa mo imbaga nga, agsubli ak tumutlain. Kunam kuma, di ada ko manam na maem nga panagsubli. Awan na ti awan, ma'am. Nikit awan mabalin silin. Alangan mo kang katikwarta. Pautangan ka.
Wano padawatan ka. Haan mo na. Nalpasan na kami. Nalpas mi matin double cross. Sumapol ka. Tabarbaring na makasapol ka pa, itikas ka na kami. Sigarod, ma'am. Inakpay. Lepay ti abagak manong name. Talagang mapukpukawan akong tinamnawa. Hindi pa nagawid ko manong name nakigtutak. Idada ng serrati dalan ko magna. Nagsardeng ka. Sa bagay nalawang biti kalsada. Mangliklikak manong name sa dino papanak serraan naman. Ala. Saan ka kumamanglukloko ka kasta? Sino ka? Sabay. Sino ka man? Ha? Apay nagkapuam. Apay may masaka di kasting oras tirabi. Ikasanunod mangitaray kan ka. Oo nga tamot mangitaray kan niya. Sino kumat mangingat kan niya? Sige niliwliwan. Oo, siya niliwliwan. Hindi na malasin? Slasi ka ni Mang Punso? Uy, siya ni Punso. Nagapa mo ya? Napanak dita yan da, Mrs. Fernandez ta, kahit ko nagsubli ng sumri kakatulong. Ako mati. Abay, masabol mo't kwarta. Sino ko matawang sa nga masabol ti kwarta? At ako matin bastop ng trabaho. Ako pa iti, ako manig, isaang minibigat. Ano masabol mo? Ay, pautangan ka. Ako ang tinamnamay kapag bayad ko. Aba, basta, nuwad na to, pagbayad mo na kito, may nga ito bayad. Eh, so lang nga, kwarta ka dito. Kaya mo doy, talo nga nakatapaya. Talo nga sa kililip ng asot. 1.5. Alam mo, ipabawik. Alay ko, naroon din. Nakapayabay ka mga awat. Bayadag to nuwan na pagbayad ko. Mang Alfonso. Uy, no problem. Alay ka naroon din. Alay ka naroon din. No, kas pagkarigan taong pagbayad ko, kit noon pa aramid mo, mabaling kumat ngay karo. O may kanton tubigan. O may mo talabaan di kitimuren ko. Alaw lang. Sige nga rod, Mang Loreto, inakon. Thank you, ha. Manong nemi nadlaw di kita anak ko nga naragsak. Nanang makasubli ka magladjay? Haanin anak ko. Talagang umaramin ko. Sabi ko, kas lang naragsak kayo. Elsa, nang, mano di ko nang makawarta nga masapol mo bigat, eskwela yo. Alam dito yo. Ito ya, pagbayad mo, kin allowance mo, pakalawas datan. Nangalan nyo, nang ipautang kanya. Sa adda pa'y nabati, kumatang to ti, kadwatot kumatang ti bagasan, ta nga baling adot bagas, basta adda, nakasaga ng isaang, takumpurme na altan, di mo balinte, mga alan nung asidaan. Kaya, yung tunubigan, inakto ilabaan ni tatay yung Alfonso. Iso nagpautang kanya. Inakikaro yung nubigat. Tata, Alfonso ko na yun? Uwain. Dito, agmemes ang agbibiyag dita. Di ba, mamartek na yay? Ginumot malpas trabaho na. Di ba, pinanawan ti asawa na iso na? Kamunan mo. Naman, nagpadbada kayo nukan, pinanawan ti asawa. Oy, anak pinanawan ti amayo. Siyak tinang papano kayong kuwana. May badpada ko ba kini Alfonso? Anang orti bagami, badpada kayong awan asawa na.
Kaya nagkaroon di kabidikatan na manong nemi itiayan ni Mang Alfonso. Maturog pa ilain. Tuk-tuk-tuk. Mang Alfonso, niliw-liwan ito eh. Ay, pawin lang, tilukat ko rin daw. Hindi ilukat na manong nemi nalang ko takat-harap. Ngayon, masasya ka. Hindi, nalpas na ka nagsalita di rabi. Yung matak pala, di may isang arak. Inibus ko sa kasta. Pasensya ka na, nagulo ti balay ko. Kaya mo matang may mesa. Napanan na kita murang mga ron. Halang nga, glabat o brama. Kailan ba siya tata mapagsayat at paki-ornos, paki-dalos. Dito'y unig, ti balay, kan tiglawlaw. Mabalin. Nakmasit agdigos, agdaramos, totbras, kan inaktalat sa mga nita karinderya. Sige nangan. Nanganak ko na. O sige. Makandi ko masak. Panawang ka pala ito yung karda. Makamu ka pala agdalos ka, naglaba ha. Sige. Nakawarwara, manunemi. Pagpintasan na, basit mitlaan. 2 kwarto, nagilit nga sala, siti kusina, inornos ko, nagsaplidak, nagpunasak, di kita lunglungan, nga nanganan na, hampay na inawan, di kita nag-inuman, di maka-inawak, di nausak taglawlaw, agsagsagan, nada lumabas. Liliwa! Bakit? Apay, dito ka nagtrabaho? Nadalabas ikarok kini Mang Alfonso. Nakaota nga kami. Nagit mayat madalosan taglawlaw tibalay da diyan nga agmay-may sa. Baka nakawarwara pa ito nagtibalay na. Nakawarwara nga ron. Danal sa. Sa nakadudok mo rin na. No makadalaw sakto naktulaban ni kiti mo rin. Ano nga liwliwan no ko Agasawa kay lagay. Talangi pagpagamay. Kasi na kumakita. Kaya awan asawa. Awan mat kagwa na. Agpadpada kay nga awan asawa na. Hindi kailangan tagdan na tapno. Ni matin pa nakit-kita na taon. Yung kastaman ko nada. Kahit awan mabaling sili. Tako nada nga rodan kahit sa patalim. Kakapit ka sa patalim. Ang taong nagigipit, kahit sa patalim, kumakapit. Ngayon ko naman duma, ay madiday ta. Ang taong nagigipit, sa Diyos kumakapit ko naman hanga patalim sa bagay. Diyos ko. Aglablaba akong manong nemi di sumangpet ni Mang Alfonso. Apo, nakadaldal sa taglawlaw, kanti unag tibalay ko. Naikaraw mo, na 1.5. Liwliwa. Kaya, agyaman na ka manong. Wala, ituloy mo taglaba. Marga. Medyo tumayata man ti weteng. Parisan man na ti number ko, tabarbaring mga bagta. Imbaga na ti number naman. Nang imbaga akmad latang, nang panunot ti number. Okay. At kitan tanod, kwartata pa lang, itayata. Apo. Barbaring mga bakta. Ihabol. Hindi nakalaba akon, manong nemi, nagpakada akon. Imay nakdinandanon dito'y balay, manong nemi, ni Manong nga, Alfonso. Nilawa! Alfonso, abay. Agsubli ka di balay. Dabi paramin mo. Nagsubli ka dyan. Nangabak na dyan may ruta. Tagtagariya. Nangabak. Oh my God. Tamay mo alahan ti barato. Apa nga barato? Ano nga rin? Numerok dyan may isa, nagudwata. Apa nga nagudwata nga karoon taya ka, sakmat aking kwarta tinagtaya. Ang mga bali. Nagudwata. Basta sumurot ka kanya. Apo, mano. Naporek lang na patid mo, nititad na kanya, di pa nakabagi.
Kung kami na ito kanayunak pa no, mait ka di ko na. Nga niya, datantag asawa. Datantag asawa ko na pag-isumot ng ginarakop. Mangino po so, kisak na Sabi kang kinakakis. Di mo madlaw, ngagkabuenas ta. Diyan numerong nagtipon, nakapakta. Anyata mo, baka na yun ta mga bak. Di ka nga di mailiw. Alfonso, ang ano sa kakadi nga mailiw. Ha? Nagat sigarilyo man manunimi kad kasla na sangirpay. Ilisik kuma ti ulok, ilisik kuma nakinibibig ko manunimi ngem kaslak malang nariing tiriknak kadag peso. Deta kabayagnan manunimi nga sa anak nga nakaraman. Awa mabalin asilin na talagang nasulisugak mo. Tagbadbada kami ngagpeso nga mailiw, mawaw. Gabo siguro mo't manunimi iti ragsak ko ta makaigamak iti kwarta tanang kam ngarod iti huweteng. Nagbalimbetten nga huweteng ni Manong Alfonso tanakpan nakmeten dineskartyan man. Nakawaywaya kami nga nangaramid iti pak-epeksaan ti arem mo no iliw. Naulit pa'y Manong tagkamayatan kami. Naulit pa'y ko na. Naumure lamitlo. Nakasla nagabrut kami ti abayag na sa aming panakaraman. Manong Alfonso, al ko naman natag kanya. Liw. Al tinagang ko. Liw, tinagang mo. Liw al. Uno alwin. Aliw, ha? Aliw. O ana. Nairugitan. Tuloy-tuloy ta. Ang mga kaguradak digit anak ko. No, di mo kahit nga mamuanda, ikarigatan ta nga, iliman. Ana, ngayon nagpadatakwatan. Manong amin tinabak mo. Psst. Basta, adula ti kukwa mo ngayon ti kukwa. Iso na lang tatakdakil kanya kada pag-isumon ka, iyusok ken ka takukwa. Ana, nalalay ang mitlaeng ng nilakay mo? Ano kami tinang panahon kang katasawa? Saan nga mapmapnek? Isong simurot sa bali. Medyo maliw-liwayak ba't kami din? Masurutak matagbatek. Kaslaki nilakay mo. Diba? Nagsubadi lang. Nilakay mo, pinapanaw mo. Siyakmet, pinanawandak. Kapungarod ta, saan ko nung maitid tiragsak? Ti asawa. Siguro, kahit talagang aniranta kastoy. Pinapano mo ti asawa, pinanawandak mo ti asawa, sikakin siya. Kadatan baka agbuenas ta. Baka dumting tumanti kong tao nga, mga bakta iti huweteng. Ihuweteng mong tubid lang na ito inamak mo. Kaaduan na kano kasta. Maipaabak mong tumid lang. So nga tinasya, pagtipunan talang aro din. Kanda na ito pangusaran ta. Kayak mo tagluto. Di mga patagdara tayo iti panganan. Kawa na. Magkita tayo pesto tayo igit kalsada. Kaya mamundan to na. Pangabali na. O magaling city na mamundan na karon. Agpadpalo tamat nga na asawa na. Diri sumang petak dito balay. Manunimi at dan nagiti talungan nako.
Anak ko, mano masapol yo. Nga na. Mano masapol yo kwarta, guni kayo. Oh, bukan nasulustog ka. Paano gumat kwarta? Nangabag akti weteng. Nangabag kami ko nakuma. Sino kadwam? Niya tata yung Alfonso. Diba, napanak sa dyan, naglaba, nagdalos. Kit ko na, parisam man na tinumerok, mga mangbaga ka man tinamber, tayo paris ko na. Ibagak man, nang ibagak man. Apo kat na ipatangan nga ba. Kita, inikanak ba na? Dito yun. Wow! Wow, nanay, gigatang ko man ti baro nga bato. Gigatang ko man ti baro nga pantalong ko. Gigatang ko baro nga sapatos ko. Alawan, mga sibro kayo. Ngayon, aging gana lang kita. Tada ito'y, kwarta. May tipon ko iti kwarta. Ni tata yung Alfonso. Tamang ipatagdar kam ti bukod ni nga negosyo. Negosyo? Karinderya. Ay, adan tong bukod yung negosyo. Wen, libre ntot kan ninyon. Oh, hanto to problema ti kamakan. Tanda di karinderya umayo panganan. Ang mawalin yung tumat na tumulong. Oh, adan tumat inaldaw nga mapastrig tayo. Inaldaw nga gastusem. Sika, Elsa nga mapanagbasa. Kahit na kayo nga doa, mabalin nyo tumulong. Tas doon na kayo. Sika, o balingan tumaserbedura. Sika, kadwanak nga mangi-prepare iti magatgatang. Kaya na paglutuan kasi siya. Kaya tayo. A family business. Kadwa tayo lang tatayo ang Alphonse. Kadwa sama tayo na relasyon yun, anak. Anak, di mabalin. Awa mabalin ang silin. Kaya ito nga sa word, ay, awa mo tinitatang yun. Amo ka mawatan da. Kasapulak. Kasapulan nakbid ni tatay yung Alfonso. Ino sa wanda kita tao nga eh. Kaya nagpadpada kayo nga asawa na. Nagpadpada kami nga awan ng asawa. Di da kami nag-asawa. Dagos nga nagwaras dahil nga damag manong nami nga mangipasdek kami iti karinderyami nga duwa kini Alfonso. Kaya mata makakita kanya ka. Oy, liw-liwa. Pudno ka di. Diyan niya. No, may bagam ti karinderya. Wen, pudno. Wen, ano pudno? Diyan, di may bagam kada kayo ni Alfonso. Dakindagdan na. Ano nga ron, kahit masapul ko man. Eh, kasano no, bigla agsubli ti asawa. Ang ko nakasapulan ti asawa. Eh, agsubli ti asawa ni Ponso. Hanang ba't na nakasapulan? Hanang nga kaya. Kantsak ba't kaya ti asawa? Ay, mamali na silin. Na talaga kasat pagtungpalan. Pinay anmino anit sao dagiti tao manong name tinasken kat talaga nga aramidan mi. Tanodyak kumakayat kakasya tumatmanayan nga agsapsapol sa dinot pagtrabahuak. Tas anak ba't na makasubli pa di dati nga pagtrabahuak. Di na pimpintasin di asjay. Inikan na kami na apod Diyos ti punan mi nga nangrugi iti basit aging gaan napadakkel mi ti karinderya. At nagdultuloy, ti panagdanami ang agasawa, ngawang bibiyang nagiti asawa mi, numampay amudan, anadamag da, nada kaming kinial, itagdandan. Awang matreklamo, nagiti talong anak ko manunemi, tamanipod idi addan karinderya, sandan nga problema ti kwarta nga dawaten da, kandi nag problema, numabisinda, adalat ta karinderya. Dito'y tinaikari kunak kat numampay hang kumanga legal, illegal, nagpadbada kami nga nasawaan, ngayon ko natin awan mabalin na silin. So dito'y tinaikari. Man nakaawat ka tamit nga po Diyos, adada kita excuse wano rintig na nga may excuse ako na. Haging ka nga na gito'y manunay kat tuloy tinegosyo mi, tuloy tireksak mi, pasada met taya kam latamet ti huweteng makatsamba kami met no daduma ken no saan nakit saan. Kaya madadumet laeng manon na meeting ka mapastrek na naruna
Ket talaga kuman ganar ti karinderya. Dito ti makasalita akmanong. Ket thank you. Iti anos mo nga nangibasa. Sabi ko matadamat balaag, pamabaga, patigmaan, kan kasama ten adal, ngayon na ibati kadito nga surat ko. Awan mabalin silin, no kasta nga awalin ti asawa, akit akasapulan iti kaden na. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, liwliwa. Apo, talaga liwliwa ka, talaga liwliwa. Masapol mo ti liwliwa, kat masapol damat iti liwliwam.